PR package from FC Bio Sanitary Pad. So last week kasi may nag-message sa FB page namin from Avail Amor Power. At syempre, tumatanggap na rin naman na kami ng mga PR packages or product review. So why not, diba? Anyways, kahit hindi naman talaga ako mismo yung gagamit, kakain, or kung ano man, well, nandito naman yung family ko. Si Ma'am Shitin, si Ma'am Shimers, or kahit sino sa family namin na makapag-share sa kanilang review. So, after natin to ma-haul, magre-review din kami or sila. So, stay tuned po and let's start na mag-open kasi nami-miss ko na talaga magbukas-bukas ng mga ganito. And this week or next week, may hinihintay pa kaming darating na mga PR packages na nag-message sa amin. So, bikini men, may gusto pang magpa-PR sa amin dyan. Open na po kami for product review ngayon. Okay, so without further ado, simulan na natin! Atensya na mga mic. Meron kasing nagkaraoke sa aming kapitbahay kay Charlotte, kay Kuya Vinsoy, ni Ate Moriel, of ni Ate Nigay. Shoutout din dito sa likod ko kasi naglalaro siya ng Axie. Because Axie is life kasi yung Axie talaga is yung life mo. Kapag alam mo yung Axie, yan talaga ang maaanat ka talaga magduwa niyan. Kasi makakapira ka niyan. Nakapira siya. Wala pa, wala niya gikuha. Nakasildo na siya pero wala niya gikuha. Yan ang gihold. Guys, hindi ko alam kung anong mga ito guys. Sila na mag-i-explain sa inyo mamaya. Sana all. Wow. So guys, ang ginahan na ganda na. So ito guys. Avail. At ito. Wow, ang dami guys. Yes. So first item is Avail Bright. Avail Bright Tooth Gel. Sana all. So i-open natin guys. Ito yung logo nila guys. So, toothpaste din siguro. Oh, ito guys! Avail Bright Tooth Gel. So, tignan natin kung ano to. Subutin natin. Para talagang toothpaste. Ay, nananoktok. So, next guys is ito. Avail Active Deep Cleanser. So, ayan guys. Yes. So, ayan yung logo nila guys. Avail. I-open natin. Avail Active Deep Cleanser. Wala na akong tiguang guys. Magkurog yung kamot ko. Okay. Kasi tiguang na sa training. Ay! Tagak! Yan. Yan. Avail Active Deep Cleanser. Basahan lang ninyo guys. At sa mga di kang Yan. klaro, gamitan yung eyeglass. Use twice a day di guys. Kaduha di siya. Dalawang beses na yan! Nadara ang mga kuan. Sa January 2022 yung expiration. Yan, white yung sulod niya. And next is, third item is ito. Uy, so ito po pala yung Bio Sanitary pad. Sanitary Pad nila guys. Ganda talaga ng packaging guys, no? So, ang dami nilang pinadala guys. Parang pag isang tuig. So, kuha tayo ng isa guys. Kuha tayo ng isa guys. At i-open natin. Kita niyo ba yung logo nila guys? So guys, na-miss din daw ni Ma'am Sitin na magbuto-buto ng plastic bubbles. Yan guys. Ito pala siya guys. So guys, sabi nila guys, pwede daw itong i-cover sa Christmas natin guys. So i-try natin mamaya. Eh, lang tama ka, mahugaw. So ito siya guys. Ito yung ano niya. Feminine Comfort. FC, Mode FC. FC Biosanitary Pads. Soft cotton-like panty liner, 20 pads. Dili na mapalit sila Ma'am Shitty ng silang Yeah, no need ako mag-buy. One palit. Thank you so much, FC Biosanitary Pads.
Wow, chocolate! Hello. Wow! Sige, pila lagi kang chocolate. Wow. Thank you! Nalonry ko. Si Susan ako sa ref ko. Nalono. And, by the way guys, thank you kay Auntie Daya sa iyong hatag na kong asanina. Shout out. Shout out. So, next is, so, may pa-letter pa guys. Hello, Ma'am si Christine, Mitch, and Chin. I am, Ako na nagbasa din. Ako Kay na Kwan, magbasa, guys. pinakatay. Di pa magod kay Boss sa pinakatay. So, hello, Ma'am si Christine, Nitch, and Jean. I am an avid fan of your vlog. Malingaw ko. Thank you! So guys, meron